Hello mga guys. Ito na naman, mayroon naman akong gustong maibahagi at mai-share sa inyo. Isa itong Toyota Corolla. Ang gagawin po natin dito ay ito po. Bali binuksan ko po siya. Itong kanyang fuel pump mga guys ay kailangan po nating palitan. Kasi ang problema po ng sasakyan na to ay pagka tumatakbo po siya ay tumitigil po, humihinto at mahina po yung hatak. Yan po, mahina po yung kanyang hatak. Pagka nag-accelerate ka ay para po siyang kinakapos sa gasolina. Kaya kailangan po nating tanggalin tong kanyang fuel pump at para mapalitan po natin ng bago yung kanyang motor, yung kanyang pinaka-pump sa loob. Yan po, bali kailangan lang po natin i-disconnect tong kanyang mga hose. Yan, kung nakikita po ninyo sa itong kanyang connector. Yan po yung kanyang hose dito. Saka tatanggalin natin yung kanyang mga bolt na 8mm. Yan po yung mga kailangan tanggalin dyan. Bali ito po mga guys ay nakatakip lang po yan yung kanyang cover. Yan, naka-aspalto yan. Nakadikit lang ng aspalto para mabuksan po natin tong kanyang pinaka-floor dito sa kanyang upuan, dito sa likod. Yan po, tinanggal ko lang po yung kanyang upuan. Yan po yung kanyang upuan. Nilagay ko dito sa likod. Bali nakalak lang po dito yung kanyang upuan. Iaangat lang po natin yung upuan yan, matatanggal na po siya. Yan po, may lock po siya dyan na plastic. Nakakawit lang po yung kanyang upuan. Yan po, patuloy na lang po panoorin tong aking video para magkaroon po ng idea mga guys. Lalo na sa mga baguhan na gustong maging mekaniko at nag-aaral ng pagka-mechanic. Yan po, tamang-tama po sa inyo tong aking mga video. Marami po akong mga video dyan na tungkol sa mga sasakyan, sa mga problema ng sasakyan, sa mga sira ng sasakyan. Yan po, at wag pong kalimutan na pindutin yung subscribe button at paki-like and share na rin po yung aking mga videos. Para po kumalat yung ating mga videos mga guys, paki-share na rin yung aking mga videos at like and subscribe yung aking YouTube channel. Para po mas marami po tayong matulungan at magkaroon ng idea sa mga sasakyan. At sa mga sariling may sasakyan, tamang-tama rin po sa inyo ito mga guys, itong aking mga videos. Yan po, at tatanggalin na po natin yung fuel pump. Bali ang naging problema kasi nito mga guys, pagka tumatakbo yung ating sasakyan, mahina po yung kanyang hatak at kinakapos po siya sa gasolina. Yan po. At yan po, umpisa na po nating tanggalin. Ito po mga guys, natanggal na po natin yung kanyang fuel pump na luma. Ito po yung ating lumang fuel pump. Ito po, tinanggal po natin dito sa kanyang housing. Yan. Ito po yung kanyang fuel pump housing. Ito po yung ating bago na pampalit mga guys. Yan. May kasama na rin siyang o-ring gasket dito sa kanyang housing dito. Para hindi sumingaw yung gasolina, hindi mangamoy doon sa loob ng sasakyan. Yan po, ito yung kanyang o-ring. Tapos mayroon din po siyang o-ring dito na maliit. Para dito yun mga guys. Dito, papalitan natin itong luma. Para hindi siya
mag-leaking o mahina yung hindi humina yung kanyang pag-pump ng gasolina papunta sa kanyang makina, sa kanyang fuel rail. Yan po. Ito po yung ating pampalit. Yan po yung bago. Ito po yung kanyang karton mga guys. Yan po yung kanyang part number sa fuel pump. Yan po. At kakabit na po natin yung kakabit na po natin itong bago. Ito yung naging main cost po natin mga guys. Kaya po nagpalit ako ng fuel pump. Ito po yung ating na-diagnose na kanyang pong problema. Dahil nung ni-road test po natin itong sasakyan, ay mahina po yung kanyang hatak at namamatay po yung kanyang makina. Nag-i-engine off po siya. Kasi nga po, kinakapos siya sa gasolina. Mahina na po kasi yung pump ng kanyang gasolina. Kaya po yan po yung ating papalitan. Isa itong Toyota na 2018 model. Toyota Corolla. Yan po. Ayan po, nasimbol na po natin yung bagong fuel pump. Naikabit na po natin yung kanyang motor. Yan, ito yung ating pinagpalitan na luma. Saka yung kanyang o-ring at gasket. Yan po, bali ang gagawin na lang po natin dito ay kakabit po natin sa kanyang tangke. At para may road test na po siya, pagkatapos po nating ma-assemble. Ang nagiging problema kasi nito, pagka yung sa highway tumatakbo siya, ganon, kapos siya sa gasolina. Bali yung kanyang makina nagje-jerking kasi kapos siya sa gasolina pagka umapak ka ng accelerator pedal. Pagka nag-engine accelerator ka, kapos po siya sa gasolina mga guys. At mahina na po yung kanyang bomba. Kaya po tayo nagpalit ng fuel pump. Yan po. At diniagnose po natin yan at hinugot po natin yung kanyang fuel rail sa kanyang linya sa may makina. At pag units on mo po kasi siya at hindi na po siya hindi po malakas yung kanyang sirit ng gasolina doon. Kaya po nagpalit tayo ng fuel pump dahil yun po yung ating na-diagnose na problema niya. Pag sa tumatakbo ka sa highway ay kapos siya sa gasolina at nagje-jerking yung kanyang makina. Yan po yung naging sanhi ng ating fuel pump na pinalitan. Yan po mga guys, patuloy niyo lang pong panoorin tong aking video para magkaroon ka rin ng idea sa paggawa at kung bago ka lang na mekaniko o technician sa mga sasakyan o may sarili kang sasakyan para malaman mo rin kung ano yung mga nagiging problema ng sasakyan sa mga ganitong kakataon. At huwag pong kalimutang pindutin yung subscribe button kung bago ka lang sa aking YouTube channel. Paki-like paki-share na rin po yung aking mga videos. JM Autotech. Maraming salamat po mga guys. Ngayon ay kakabit na natin sa kanyang tangke.
Ayan po mga guys, naibalik na po natin yung kanyang takip at ibabalik na lang po natin yung upuan dito sa kanyang passenger side sa likod. Yan po. At patuloy lang po yung panoorin yung aking video mga guys at patuloy po akong nagpapasalamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel, GM Autotech. At yan po, at irorutis na lang po natin para malaman natin kung anong pagbabago ng kanyang pagpalit natin ng fuel pump. Bali, ang naging problema po kasi nito mga guys ay hard starting siya sa umaga. Kasi mahina po yung bomba ng kanyang gasolina. Kahit apakan mo yung kanyang accelerator, mahina po yung kanyang buga ng gasolina. Kaya po siya ay hard starting sa umaga. At saka pagka nasa highway ka na at tumatakbo ka ng mabilis, kinakapos po siya sa mga guys sa pag-apak mo ng accelerator, kapos po siya sa gasolina. Yun po yung nagiging problema nito sa Toyota Corolla. Kaya po tayo nagpalit ng kanyang fuel pump. Ito po at natapos na po natin itong Toyota Corolla na pinalitan ng fuel pump. At na-route test na rin na po natin. Maganda na po yung kanyang pag-accelerate mo, pag umapak ka ng accelerator, yan. Ayos na po siya. Hindi na po siya kinakapos sa gasolina mga guys. Yan po, naibalik na rin natin yung kanyang upuan. Kasi yung kanyang fuel pump ay nandyan sa ilalim ng upuan dito sa likod. Yan, ayos na po siya mga guys. Patuloy nyo lang pong panoorin yung aking mga videos. At ako po yung nagpapasalamat sa patuloy nyo suporta at pag-subscribe sa aking YouTube channel. At paki-like and share na rin po yung aking mga video mga guys. Maraming salamat po. Ito po siya ngayon mga guys. Ayos na yung kanyang pag-apak ka ng accelerator. Ayos na po yung kanyang andar at saka yung kanyang hatak. Yan po. Sa itong Toyota Corolla. Yan, success po yung ating ginawa mga guys. Yan, maraming salamat po sa patuloy nyong panunood at pagsuporta sa aking YouTube channel. At huwag pong kalimutang pindutin yung subscribe button at notification bell para po lagi kayong updated sa aking mga susunod pang mga video na i-upload. GM Autotech. Maraming salamat po.